Nanood ng concert ni Mariah. So ngayong araw na ito, sick leave. Pero kung halimbawa, manonood ako ng concert ngayon, hindi naman ibig sabihin hindi ako makakapasok kinabukasan. Kanina kaming dalawa ni Broski, nag-uusap kami tungkol sa parang enerhiya ng mga kabataan. Kasi meron tayong isang kasamahan dito, nanood ng concert ni Mariah. So ngayong araw na ito, sick leave. So sabi ko talaga, bakit ganyan yung mga kabataan ngayon? Ako nga, sabi ko, magko-46 na ako this year. Ay, 46 ka na ba? Oo, hindi ako nagde-deny. Hindi, 56 para sabihin nila, 56 ka na. Yung sick leave ko lang dahil sa thyroid cancer, ang nagpatigil sa akin at nagsabi sa akin na, uy, tumigil ka muna. Pero kung halimbawa, manonood ako ng concert ngayon, hindi naman ibig sabihin hindi ako makakapasok kinabukasan. Love na love natin yan si Charm. Love you, Charm. Love you, Charm. Maraming kabataan ang ganun. I have so many friends na managers din na sinasabi nila na nagugulat sila na kapag halimbawa galing sa, kunyari, yun nga, puyatan, let's say may party, Christmas party, o kaya party ng opisina, the next day, yung mga kabataan, sila yung absent or late. Sa panahon po namin, nung mga kabataan namin, kung galing makaming concert, rekta na sa trabaho yan. Rekta. Pwedeng may chance. Hindi na uuwi. Actually, Jegs, pwedeng may chance na umuwi para maligo lang. Saglit lang yun. Tapos dediretso. Or, tama ka, may stamp ka pa, amoy suka ka pa. Diretso kang pasok. At pag pumasok ka, hindi ka pumasok ng bangag ka, ha? Papasok ka na functioning ka. In fact, ang enerhiya mo double. O kaya mas gumagana yung utak mo kasi galing kang concert tapos dumiretso ka eh. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, I-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin sa Bisyo Hit mo na rin ang notification bell. para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.